Giklaro ni Vice President Sara Duterte nga dili siya mag-resign kung mukanaog sa pwesto. Kini luyo sa nagpadayon nga impeachment trial nga gihimo karon sa Seando. Kini ang giklaro sa bise sa interview kaniya atol sa iyang Mahalin Natin ang Pilipinas event uban ng Filipino community sa London, United Kingdom niadtong Sabado, July 25. Kung siya mag-resign, makonsidera kining betrayal sa 32.2 million nga mga Pilipinong miboto kaniya. Atong paminahon ang tingog ni VP Sara Duterte. May bali-balita po, ma'am, na magre-resign po kayo. Your reaction po on this? Oh, never gonna happen. Hindi ako magre-resign dahil yun ay parang betrayal sa 32.2 million na mga kababayan natin na bumoto sa akin. Kung gusto ni BBM, tanggalin niya ako, gawin niya ang lahat, tanggalin niya ako. Luyo sa mga hagit nga iyang giatubang, nagpasalamat gihapon ang Vice Presidente sa padayong pagsuporta sa katawhan base usab sa approval of trust rating sa katawhang Pilipino base sa gihimo nga mga recent surveys. Atong balikan ang tingog ni VP Sara Duterte. Ako ay isang blessed na tao ng Diyos dahil sa kabila ng kahirapan na pinagdadaanan ng opisina namin at sa paninira ng administrasyon sa akin, sa aking pamilya at sa aming opisina, nandiyan pa rin yung suporta at tiwala ng mga kababayan natin. Samtang nagpasalamat usab ang Vice President sa iyang legal o defense team sa iyang impeachment case. Karong Miyerkules, July 29, 2026, magpadayon ang impeachment trial. Diin kini sugdan alas 10 na sa buntag.